Ngayong Biyernes sa DOST Report, muli nating balikan ang ilan sa mga proyektong sinuportahan ng Department of Science and Technology at DOST, Philippine Council for Health Research and Development upang labanan ang COVID-19 virus. Gen Amplified Coronavirus Disease 2019, RT, swab testing stations, virgin coconut oil studies, and clinical trials against biosurveillance of COVID-19 in the Philippines. Lahat ng yan at ibang balita tungkol sa Agham at Teknolohiya sa bansa. Ngayon nagdaang linggo, mula mismo kay DOST Secretary Fortunato, de la Peña. Pagkatutukan lahat ng yan sa DOST Report tuwing Biyernes alas 4 ng hapon sa DOST TV Facebook page at YouTube channel. Magandang araw Pilipinas, ngayon oras na para sa marbabanong balita tungkol sa Agham at Teknolohiya. Ito ang DOST Report. Ako po si Oring Miranda, ang inyong kapatid sa Imabuid. At kasama po natin ang kalihim na kagawaran ng Agham at Teknolohiya, ang nag-iisang DOST Secretary Fortunato, de la Peña. Magandang araw po, Sec. Boy. Magandang araw, Onin, at sa ating mga taga-subaybay din. Bago po lahat, gusto ko munang batiin si Sec. Boy dahil isang parangal na naman po ang iginawad sa ating mahal na DOST Secretary. Isa po siya sa kinilala sa 2021 Honorable Eliza Rosales Ochoa Awards o Hero Awards ng Caraga State University sa Butuan City, Agusan del Norte. Congratulations po, Sec. Boy. Actually, nung bigyan ako ng award doon ko lang nalaman ang kadakilaan ng kanilang Pilipina na pinararangalan sa pamamagitan ng pagpapangalan sa kanya ng kanilang award. Once again, sir, congratulations po. Ngayong araw ay tatalakayin natin ang ilan sa mga matagumpay na proyekto ng DOST na nakatutulong sa ating laban sa COVID-19. Pero bago yan, mag-ibalita muna tayo sa mga updates sa science and technology programs sa bansa. Narito si Secretary Boy. Salamat, Onin, at gaya ng dati ay mag-umpisa ako sa balita na may kinalaman sa kalusugan pagkatapos ay sa kabuhayan. Ang una ay DOST has approved new R&D projects towards the establishment of the Virology and Vaccine Institute of the Philippines. Okay? The following projects have been approved for implementation. Number one is the isolation and purification of Philippine common viruses with medical importance and pandemic potential for antigen antibody studies. The second one is the project on combination therapy, lytic bacteriophages and plant extracts against multi-drug resistant bacteria. Okay. The third study is the detection of food and waterborne bacterial pathogens using phage-based diagnostics. And the fourth one is the de novo synthesis of non-infective Zika pseudovirus as reference for diagnostics and vaccine development. Yung apat na yon ay isasagawa ng Industrial Technology Development Institute ng DOST. The fifth one is the development of antibody test kits for COVID-19 using enzyme immunoassay. And this is a project to be implemented by the Research Institute for Tropical Medicine, or RITM. And the sixth project is a project to study antigenic peptides as potential candidates for COVID-19 vaccine development. This is a project to be implemented by the St. Luke's Medical Center. The second item under kalusugan is the
establishment. We will establish the Visayas Nuclear Magnetic Resonance or NMR laboratory. And this is the first NMR laboratory that will be set up outside of Metro Manila and Region 4A. So this is very important in terms of research related to drug development. And this facility will be hosted at the University of San Agustin, which is one of the institutions very actively involved in our Tuklas Lunas program. The third item under kalusugan is the report on the holding of the recent Talakayang Heartbeat. Okay, this is the fifth Talakayan Heartbeat featuring COVID-19 projects. Okay, so those that were included in this Talakayan were the projects of the following: Dr. Raul Bistura in coming up with the RT-PCR test kit, the project of Engineer Arcelio Petisanan on the specimen collection booth design, and Dr. Maralit of the Philippine Genome Center, particularly their work in studying the variants, together with their head, Dr. Cynthia Saloma, and the work of Dr. Fabian Tairit of Ateneo de Manila regarding the in vitro studies on BCO and coconut oil derivatives. Also, the study of the Food and Nutrition Research Institute under Dr. Imelda Angeles Andepa on the use of BCO, okay, for COVID, for suspects and probable patients of COVID-19. That was done in Santa Rosa, Laguna. Okay. The next project under kalusugan is the study also of the Food and Nutrition Research Institute, the one that I just mentioned, and the important development there is that it has been published already by the Journal of Food Supplements, and it came out in the journal last May 25. It is important to have this published in a scientific journal. And another one under kalusugan is the training that was conducted by the Food and Nutrition Research Institute to train sanitary inspectors, particularly on food safety grading in preparation for their adoption by food establishments. And last under kalusugan is the pilot scale production of spirulina tablets and caplets as health supplement that was completed under the DOST Business Innovation through Science and Technology Program. And this was a supported by DOST Region 6, okay? And the private sector involved is the Herbanex, okay? The company that has also gone into production of tawa-tawa capsules as supplements for dengue patients, okay? Now, we will move to kabuhayan. And the first one is another good news from DOST Region 1 that they have already started the phase 2 of the IFWPH, yung ating program for Filipinos working distantly, or the OFWs have decided to return and they have the desire to set up their own technology-based micro enterprises. So after phase 1, they have been dispersed already to the regions where they come from, or to the regions where they will set up their businesses. And there are 25 from this year's batch that actually went to Region 1. Okay, of the 25, 12 are from Ilocos Norte, 2 are from Ilocos Sur,
8 are from Pangasinan, and 3 are from the province of La Union. And of the 25, 12 are males and 13 are females. And we are working together with the Overseas Workers Welfare Administration and the provincial government units of Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, and Ilocos Norte. Most of these OFWs that in this list of 25 were mostly engaged in engineering, ICT and electronics, and in the furniture industry while they were abroad. Okay. Next will be an item on kabuhayan, and this has something to do with the propagation of quality rubber planting materials because we are really supporting the growth of our rubber industry. The University of Southern Mindanao verified for adoption the so-called root trainer technique for rapid propagation of quality rubber planting materials. And this is now for adoption, and this will reduce the production period for raising the planting materials for rubber. So malaking bagay yung mapabilis po yung pagpo-produce ng planting materials. In a similar manner, we have a project still under kabuhayan, and this time we are speaking of vines. Okay, and our DOST Forest Product Research and Development Institute is undertaking this project on forest vines as a possible source of raw materials for Philippine handicrafts. This is prompted being the second largest world producer of handicrafts. The Philippines is now experiencing problems on export due to insufficient supply of raw materials and stiff competition from other handicraft producing countries like China, Vietnam, Malaysia, and Thailand. So the study here is how to regrow and propagate forest vines, and this will be done in Bicol plantations to enable large-scale production. And lastly, under kabuhayan, we have the project of our DOST Cordillera Administrative Region together with the local government of Baguio and also the provincial government of Provincial Science and Technology Center of Benguet, where they are collaborating also with the City Social Welfare Development Office in capacity building in line with the plans to upgrade the local loom weaving industry through science, technology, and innovation in the Cordillera Administrative Region. So that is all for Kalusugan and Kabuhayan, Oni. Maraming salamat po, Secretary Boy. Mga kaibigan, unang bahagi pa lamang po yan, marami pa kayong dapat malaman. Kaya huwag kayong alis, magabalik pa ang DOST Report. Tuloy-tuloy po ang ating programa. Narito pong muli si Secretary Boy para sa ikalawang bahagi ng DOST Report. Salamat, Onin. Tutungo naman tayo sa ating balita tungkol sa kaayusan at kinabukasan. In kaayusan, the first item I would like to report would be the update on the use of our S-Pass. Okay? This is the travel management app that was developed by DOST Region 6, which our interagency task force on emerging
Infectious Diseases, or IATF, decided to adopt nationwide. So the update is as follows. As of May 26, 2021, there has been a total of 1,250,336 registrations by individual users of SPAS. There is also an increase to 89 of local government units composed of provinces, highly urbanized cities, and independent component cities out of 122. So as of now, we have already 74% of our targeted LGUs who have joined and who have adopted our SPAS. So there are 7 regions now with 100% of their constituent cities using SPAS. I would like to mention, however, that there are still problems that we encounter at the front lines, okay, but these are being addressed immediately by our team. The second item I would like to report on kaayusan is the launching of by our DOST Industrial Technology Development Institute, the Advanced Device and Materials Testing Laboratory called ADMATEL. They launched what they call an intelligent data analysis system. And the first adopter of this is the Philippine Drug Enforcement Agency, okay, through a memorandum of agreement last May 21. So this is a 100% DOST-made web-based software developed with the help of our Advanced Science and Technology Institute, or ASTI, intended to provide a rapid and innovative profiling techniques for use by the Philippine Drug Enforcement Agency, particularly their illegal drug trafficking investigation in our country. The app has, or the software has demonstrated its powerful capability to conduct multivariate analysis and enable the projection of kinetic stability models on methamine HCl chemical fingerprints. The next item, still on kaayusan, is one that is very important because we, last May 19, DOST has signed a memorandum of agreement with the National Security Council, okay, for the use of SAR with AIS, okay. This is actually the use of satellite, okay. So this is SAR, or the synthetic aperture radar, with the automatic identification system AIS for innovative terrestrial monitoring and maritime surveillance project. Okay, as we know, we really need to improve our monitoring of our terrestrial and maritime sector. Okay, and we will be using the NovaStar 1 satellite. So here, the SAR images can be used to detect a variety of objects, especially in bodies of water. Next report will be still on kaayusan. We have assisted a startup that is offering an artificial intelligence tool to cut electricity costs. Okay, and so it claims that Filipinos can reduce, okay, the amount of money, can save money using their developed smart energy analytics platform. So this was developed by a startup called Exora Technologies, and the electronics board is an artificial intelligence powered system that assesses the client's profile and behavior using historical and real-time data. So with Exora Source, customers that have monthly electricity bills of 2.5 million or above, okay, can find their best match retail electricity suppliers and save up to 30% in their electricity bill. This is in terms of matching supply, okay, to demand, okay, at the lowest cost possible. The next one is still on kaayusan, is a report that we have from our DOST Region 11. They have expanded the number of adopters of their green wastewater technology in the Davao region. Actually, they have been implementing or pushing this kind of technology, promoting this technology
in Region 11 since 2016. They call it the vertical helipide filter system that will aid the current sanitary status of wastewater treatment in the Davao region. This is actually an improved form of a vertical flow constructed wetland, which is a well-known tool for secondary wastewater treatment in remote areas. It originally started being used in the Netherlands and other European countries. Actually, that's all for kaayusan, and we move to kinabukasan, the last part. And the first report that we have is another good news. DepEd, the Department of Education, has allocated 674 teaching positions for DOST scholar graduates. This is for 2021 graduates, a total of 674 teaching positions. And these scholars are set to start their service by August of this year or before the opening of classes. Actually, as of October 28, 2020, DepEd has already created a total of 3,319 special science teacher 1 positions to cater to the graduates of our junior level science scholarship under Republic Act 10612. Dito sa Republic Act na ito kasi create tayo ng another category of scholarship. Yung mga papasok at third year level with a condition na magtuturo sila ng science and math pagka-graduate nila. Kahit ano pang kurso kinuha nila, may obligasyon silang magturo in the same number of years that they were scholars. So if they come in third year as an engineering student, they graduate after 5 years, may 3 taon silang naging scholar, 3 taon silang magtuturo ng science and math under DepEd. Okay? And meron silang mga special privileges like pwede silang magturo kahit wala pa silang LET or licensure exam, yung pinaka-board exam sa mga teachers, pwede silang magturo. Pero kung sila ay may planong magturo ng mas mahaba, dapat before the end of 5 years, magkaroon na sila ng license to teach. So magandang balita yan, karagdagang magagaling na mga teachers para sa science and math in basic education, particularly ito sa high schools. And another good news, kahit na tayo ay may pandemic, kahit na tayo ay may remote learning lamang na ginagamit, ay magtatapos ang 1,330 Philippine Science High School scholars. Okay? Sila yung mga 6 na taong inalagaan sa Philippine Science High School. Kasi nga ay meron na tayong senior high school ngayon. Ang bilang na ito ay mahigit 98% ng kabuuang 1,356 na nasa senior level. At inaasahan natin na meron pang makakakumpleto ng requirement, kaya meron tayong special graduation sa July, para dun sa naghahabol pa. Ika nga mapataas pa natin yung 98%. Siyempre, meron ding hindi talaga makakahabol, pero sabihin na natin maka 99% tayo, ay maganda na riyan. At ang maganda pang balita, 49.55%. Pag ni-round off mo, 50% are receiving academic honors. Okay? So, yung 35 ay highest honors at yung iba pa, okay, ay with high honors. Okay? At ngayon ay ang pinakamataas na grado ng magtatapos ay 1.03. Ang highest grade possible is 1.00. And finally, in kinabukasan, I just want to report that the Philippines and Argentina held bilateral talks on nuclear cooperation. So this was on May 20. The DOST had a productive dialogue with the representatives from the Argentine Ministry of Foreign Affairs, International Trade and Worship. And this was to discuss the peaceful applications of nuclear energy in medicine, agriculture, and energy production. So the Philippine leader in the discussion is Ambassador Lilingay Lacanlale, while on the part of Argentina, it is Mr. Augusto Cesar Granada.
Okay, so our own director of the Philippine Nuclear Research Institute, Dr. Carlo Arcilla, acknowledged the importance of Argentina as a nuclear leader, citing the country's numerous contributions worldwide. Ito ang kabuuan ng ating balita sa kalusugan, kabuhayan, kaayusan at kinabukasan. Salamat. Maraming salamat po, Sekboy, sa aming pong pagbalik sa ating pakikipaglaban sa pandemya, agham at teknolohiya ang ating kasangga. Aalamin natin ang ilang mga inovasyon at pag-aaral na sinuportahan ng Department of Science and Technology na nakatutulong para maligtas tayo sa COVID-19. Huwag po kayong bibitiw sa pagbalik po yan ng DOST Report. Kayo po'y nakatutok sa DOST Report. Patuloy pa rin po ang ating pakikipaglaban sa pandemya dulot ng COVID-19 virus. Mataas pa rin ang bilang ng kaso na itatala ng Department of Health araw-araw. Pero sa pagdating ng mga bakuna, inaasahan ng pagbaba rito. Ngayong araw, ating babalikan ang ilan sa mga matagumpay na proyektong ginawa upang makatulong sa ating laban sa COVID-19. Mga proyektong sinuportahan ng Department of Science and Technology sa panguna ng Philippine Council for Health Research and Development o DOST-PCHRD. Ang mga proyektong ito ay bahagi lamang o ilan lamang sa maraming mga proyekto na isinasagawa ng Department of Science and Technology o sinusuportahan ng Department of Science and Technology. At ngayon pa lang ay nagpapasalamat ako sa ating mga panauhin dahil sa kanilang walang sawang pananaliksik para magkaroon ng solusyon ng ating mga problema at magkaroon ng mga innovations na makatutulong sa ating mga kababayan, lalo na ngayon sa ating dinaranas na pandemya. Yan. Kaya naman simulan na po natin ang talakayan sa pagputok pa lamang po ng balitang nakarating na sa Pilipinas ang COVID-19 virus. Isa po ang grupo ni Dr. Raul Videstura sa unang kumilos. Tama ka, Onin. Nung early January, nung i-release na yung genome sequence para sa COVID-19, ay nagsimula ng mag-research sila Dr. Destura at sa loob lamang ng 2 buwan ay na-develop na nila yung ating tinatawag na RT-PCR test kit for COVID-19. In fact, by April 3 ay nagkaroon na tayo ng approval ng FDA para dito. Ayun. Napakalaki po ng tulong ng test kits na didevelop ni na Dr. Destura para mapataas ang kakayahan ng ating bansa na matest ang ating mga kababayan. At ngayon po, makasama natin si Dr. Raul V. Destura. Magandang araw po. Magandang araw, Onin. Magandang araw, Secretary. Alam mo, ay 2 versions na ng RT-PCR diagnostic kits ang nailabas ni Dr. Destura at sa pamamagitan ng isang assistance din ng DOST ay nakapag-produce sila ng maraming kits na ito sa pamamagitan ng startup company na kanilang itinayo, yung Manila Health Tech Corporation. At ito namang mga na-produce na maramihan na ito ng mga diagnostic kits ay ipinamahagi natin sa iba't ibang hospital mula dito sa Kamaynilaan hanggang doon sa Visayas at Mindanao. At siguro si Dr. Destura na ang makapagsasabi kung ilang test kits na ito kanilang na-produce. Salamat po, Secretary. Medyo na sobrang marami na po kasi na-produce sa test kit up to now. No? So marami po tayong sinusuportahan ng mga laboratory sa pamamagitan ng ating COVID-19 test kit. No?
At the beginning of the pandemic, nakapag-produce po tayo ng more than 2,000 kits and continually producing hanggang ngayon para sa ating mga kababayan na may laboratory na nangangailangan. No? So we're supporting laboratories from Luzon, Visayas, and Mindanao hanggang ngayon. Ang nakakatuwa po nito, hindi lang po sa COVID-19 kit no, na nakatulong yung suporta ng DOST, pati po yung mga teknolohiya na kailangan na nakapalibot sa paggawa ng sa pag-test ng COVID ay na-produce because of the help of DOST. Ito yung mga extraction kits, ito yung mga viral transport medium. Lahat po yan ay pinuproduce ng startup company at kasama po itong tumutulong sa mga laboratories na nangangailangan ng supply para sa mga testing ng COVID-19 ngayon. Dr. Destura, maaari mo bang ibahagi sa amin ang naging challenges nyo noon sa pag-develop ng RT-PCR test kits at paano nakatulong ang DOST sa inyo? Pinakamalaking challenge talaga namin noong umpisa is yung paano namin siya i-scale up. No? Kasi minsan mayroon kang idea, alam mo kung paano gawin, pero yung pag-mobilize, pag-scale up, ito yung nagiging mabigat no? Para sa mga technology developers katulad namin. Ang pinakamaganda, mabilis pong tumulong sa amin ang DOST, kaya nakapag-respond kami kaagad ng kasing halos bilis no, ng mga mayayaman na bansa, no, yung timeline ng pag-develop. Ito po isang ehemplo no, na pag mayroon talagang support, regardless where you are, pwede po talaga tayo makapag-compete in terms of speed at saka ng development ng technology sa tinatawag na academic industry partnership through the support ng ating national government like the DOST. No? So ito yung malaki kong paulit-ulit kong binibigyan na ehemplo sa mga katulad kong mga colleagues na nagde-develop din ng technology na pag may pangangailangan at maganda ang programa, hindi naman mahirap humingi ng tulong. Tapos dahil dyan, nang nabigyan kami ng suporta para mag-scale up, of course, yung sumunod namin mga challenges ay related na sa COVID, katulad ng mga lockdowns, mga travel restrictions na talagang yung dati namin pag nag-order kami ng reagents, dumarating ng 1 linggo, 2 linggo, 3 buwan, ganyan po katagal. So, which is nararamdaman din ng ibang bansa. No? Hindi naman po siya unique sa Pilipinas. Pero despite of all these challenges, walang may bumitaw sa amin na tulong. So, ginamit namin yun as inspiration to just keep on going para makapagsilbi sa bayan natin. Alam mo, Onin, ang grupo nila Dr. Destura ay isa doon sa mga grupo. Kasama nila yung ating Philippine Genome Center, ang UP National Institutes of Health na Antimano ay pumunta sa iba't ibang lugar ng bansa para mag-train ng ating mga technical people at nang maisagawa itong pagtetest through the RT-PCR diagnostic kit. At ngayon naman alam ko tuloy-tuloy pa din ang pagpo-produce ng Manila Health Tech, pero siguro magandang banggitin na sila din yung nag-produce ng dengue diagnostic kit, yung aqua kit at saka yung sa leptospirosis na ilo-launch na rin. So itatanong ko lang kay Dr. Destura, ano pa ba mga plano ninyo tungkol dito sa mga diagnostic kits na ito? Ngayon po, yung dengue kit ay kinokompleto na lang po namin yung kontrata with Singapore and Indonesia. Mag-i-start na po yung technology implementation sa Indonesia ng dengue technology po natin. Through the support of Singapore A-STAR at saka yung DOST ASEAN NDI natin. May isa pa po akong good news, lalabas na rin po yung aming African Swine Fever Technology. Ini-evaluate na po ngayon ng Bureau of Animal Industry. So kung mabigyan po yan ng approval, i-scale up po namin siya kaagad within the next 2 to 3 weeks. No? So lahat po ito kasi anak na nung initial support ng DOST. So para sa akin, para bigyan ng halaga yung efforts na itinutulong sa amin, palaguhin.
So ito yun sa uh, ginagawa namin programa na hindi lang yung dengue, hindi lang yung COVID, pati yung salmonella, leptospirosis, schistosomiasis mailalabas na rin namin bago matapos yung taon. And then ganun din yung ginawa namin sa African swine fever, 30 days to develop. Kasi na-create na namin yung technology, mayroon na kaming scale-up manufacturing facility. So lahat po ito ay isa-isa naming pinapalago para hindi nakakaya kay Secretary at sa DOST lahat ng ibinigay na tulong sa mga scientist ng UP-NIH, Philippine Genome Center at yung industry partner yung Manila Health Tech Incorporated. Maraming salamat po, Dr. Raul V. Destura. Noong nagsisimula pa lamang ang pandemya, layunin po ng ating pamahalaan na mapabilis at mapadami ang testing capacity ng bansa habang sinisiguro ang kaligtasan ng ating medical frontliners. Kaya naman, sinuportahan po ng DOST ang Futuristic Aviation and Maritime Enterprise of FAME sa pagdevelop ng swab testing stations na makatutulong para mapababa ang exposure ng ating healthcare workers sa virus habang kumukuha ng specimen mula sa pasyente. Ang disenyo nito ay hango dun sa telephone booth station swab collection na ganito din ang design sa ginamit sa ibang bansa o nin. Tama po, Sir Boy. Mayroon itong transparent front window, ventilation at caster wheels. At para sa karagdagang proteksyon, meron itong pressure at infrared temperature sensors na maaaring gamitin sa remote monitoring ng pasyente. Meron din po itong disinfection agent sa loob at labas ng swab booth. So gamit ang design na ito ay as soon as nakuha natin yung design ay gumawa ng paraan ang DOST sa pamamagitan ng dalawang council, yung Philippine Council for Health Research and Development at ang Philippine Council for Industry and Energy and Emerging Technologies Development or PCHRD at PSHERD para makagawa agad ng 132 units ng specimen collection booth na yan na ipinamahagi sa 89 na public hospitals sa buong bansa. At nakapagbigay din kami ng units sa ating Philippine Coast Guard na ginamit naman nila para doon naman sa kanilang mga kliyente. Oo. Ang mga swab collection booths na ito ay mayroong kasamang instructional videos at manual para sa tamang installation. At ang maganda pa, binuksan po ng FAME sa publiko ang kanilang disenyo para magaya ng ibang mga fabricators sa kanilang lugar. At sa tulong ng disenyo na ito, actually ay binukas naman ng FAME ang paggamit ng design na ito. Basta ang kondisyon lang ay sundin nila ang standards na ipinatutupad ng ating DOH na hango naman sa WHO standards. At nakakatuwa kasi nung pag-announce sila na pwedeng gamitin yung design na yan, ay may mga nag-adapt talaga. Halimbawa sa Region 1, ang pagkakaalam ko, dalawang actually relatively small enterprises ang gumamit ng disenyo, yung module house na isang ito yung mga modular furniture maker at saka meron isang welding machine shop maker na gumawa din. Pero yung sa module house, yun ay ang ginawa nila ay i-donate nila ang 9 na units ng specimen collection booth na ito sa 9 na public hospital sa Region 1. Yeah, tumulong lang ang DOST sa pamamagitan ng pag-donate ng maliliit na air conditioning units. Talaga nga po napakalaki ng tulong na ipapabot ng swab-testing boats na ito, hindi lamang po sa Pilipinas, pati na rin sa ibang bansa. Bukod pa po rito, isa pa sa proyektong sinuportahan ng DOST at DOST PCHRD ay ang pag-aaral sa antiviral properties ng virgin coconut oil o VCO. Actually, dalawa na yung proyektong ating natapos na suportahan tungkol sa VCO. Ang una nga ay itong in vitro trials na pinamunuan ni Dr. Fabian Dairit ng Ateneo de Manila University. At yung isa pang study ay ito yung clinical trials na isinagawa naman ng DOST Food and Nutrition Research Institute
in partnership with the Santa Rosa Community Hospital sa Santa Rosa City sa Laguna. At ito ay nagkaroon ng mga participants na ang tinatawag nating suspects. Sila yung may mga symptoms na pumupunta sa quarantine center. Although hindi naman sila lahat ay positive, no? Pero yung mga participants ay galing sa grupo na yan at binigyan sila ng mga meals, no? Ang kalahati ay may kahalong BCO, yung kalahati ay wala. At siguro ang makapagpapaliwanag na nito ay si Director Agdepa ng Food and Nutrition Research Institute at naririto naman si Dr. Tayrit para dun sa in vitro trial. Nung nagsimula itong coronavirus nung January pa, 2020, ay naisipan na namin na may posibilidad na pwedeng gamitin ng BCO dahil ito ay may mga properties na antiviral at antibacterial. Kaya na-propose namin sa PCHRD na pondohan ng isang in vitro study na ginawa noon sa Singapore dahil meron silang na-isolate na SARS-CoV-2 na mismong virus. So doon ginawa yung initial study at successful sila. Napakita na may direct effect yung components ng coconut oil laban sa sa SARS-CoV-2 at yung pangalawa meron siyang effect na yung sa metabolism ng cell na nagpapalakas ng cell ng test or ng test cell. So yung dalawang ito ay kailangan pang pag-aralan pa, pero dahil positive naman yung kanyang effect ay na sinubukan yung unang clinical trial na pinanggit ni Secretary de la Peña na isinagawa ng FNRI sa Santa Rosa Community Hospital. At maganda naman yung resulta as well, I wouldn't say predicted, na nakakagaling ang BCO sa mga may SARS-CoV-2. Although ito yung mga mild cases kasi na RT-PCR naman sila at ilan sa kanila ay talagang may SARS-CoV-2. So napagaling talaga ng BCO sila. So patuloy pa rin ang study, ng clinical study to more serious patients. At actually marami pang ibang nagkaroon ng idea na i-expand yung application ng BCO dahil ang advantage ng BCO ay siya, functional food at siya, safe, walang side effect, walang problema ang pagkuha ng BCO. At napapakita na may benefit talaga ito against SARS-CoV-2. So, ayun, salamat sa suporta ng DOST na napapag-aralan itong mga maraming indications sa pwedeng paggamitan ng BCO. At siguro susundan na rin tayo ng mga ibang bansa dahil siyempre ang maganda dito ay maraming bansa rin na mag-aaral sa BCO kasi of course ang coconut naman ay nakatanim sa buong tropics. At lalo na ngayon, siyempre mas mura siyang treatment na functional food na makakatulong hindi lang sa Pilipinas pero sa buong mundo. Salamat Dr. Dairit at ngayon naman ay itanong natin kay Dr. Agdepa kung ano ba ang naging layunin talaga ng kanilang ginawa sa Santa Rosa at paano nila isinagawa yon. Yung pong virgin coconut oil na study sa Santa Rosa ay ginawa po noong May until October. So doon po, ito ay kasagsagan po ng ating pandemya. So iniisip po natin dito sa FNRI, paano ba tayo makakatulong sa pandemya na ito? So sabi namin baka nga pwede tayong gumawa ng isang research para po makita kung ano man lang ang maitutulong ng FNRI DOST para mahamper yung pagdami ng COVID-19. So that time, dahil base po sa aming literature reviews, nakita natin po na ang BCO ay may antiviral properties.
So dahil sa components ng laurin at saka kung ito ay ang laurin na ito ay about 50% doon sa sa virgin coconut oil, no? So kung kung ininom natin ang virgin coconut oil o nag-consume tayo sorry. O kaya nag-consume tayo ng virgin coconut oil, mamametabolize yung laurin na ito into a monolaurin. Wherein ito po yung dalawang ito, yung laurin at saka monolaurin, ito po yung nagkakaroon ng sinasabi nating magandang antiviral, no? So since ang COVID-19 ay ang cause nito ay yung SARS-CoV-2 ay sabi natin ay pwedeng gamitin at siguro para hindi masyadong makikita na talagang oil yung iniinom ng ating mga pasyente, inihalo po namin ito sa pagkain nila. Yung meals na yon ay ginawa natin sa isang catering service para ma-standardize po natin yung paggawa o kayong pag-prepare ng pagkain na ito. At doon din sa catering facility na yon, doon natin tinitimbang o kaya ginagawa ng paghahalo ng VCO sa lutong pagkain. So doon nakipag-ugnayan kami sa LGU ng Santa Rosa. So napahintulutan naman yung study natin. So ginawa natin yung study sa kanilang local facility, isolation facility at saka sa Santa Rosa Community Hospital na doon kumuha tayo ng about 57 na subjects. Itong 57 na cases ay probable at saka suspect cases lang po ito. So at the end of 28 days, nakita po natin na yung VCO group, yung mga kumuha ng meals plus VCO, ay talaga pong nakikita natin as early as 2 days ay nakita na natin na ang signs and symptoms nila ay gumagaan. Meaning to say, nawawala. Compared mo doon sa control group na kung saan ito yung kumuha lang ng meals or yung pagkain lang na galing sa catering service, ang kanilang signs and symptoms ay na-observe lang nila na gumagaan after 5 days, no? So in short, alam na natin na ang VCO pala ay maganda, no, na para sa COVID-19. So since the reporting of signs and symptoms is somewhat subjective, we related this with the presence of CRP values. So doon kami nagkaroon ng conclusion na maganda talaga ang VCO para sa COVID-19 para maibsan yung signs and symptoms and of course to prevent the signs and symptoms to become severe. So if we really try to take this as a supplement, sabi natin adjunct supplement, hindi po ito gamot. Kasi po dapat hindi natin ihinto kung ano man yung gamot na meron na tinitik yung isang pasyente, kundi addition lang po ito. So nakita po natin na talaga pong it is an effective adjunct therapy for COVID-19 given to prospect and to suspect and probable cases of COVID-19 so that signs and symptoms will not become severe. So this study has already been published in the Journal of Functional Foods, and we were actually commended for the good design of the study. So they can access already the study doon sa website ng Journal of Functional Foods. Sa ngayon po ba'y ginagamit na po itong VCO bilang parte ng treatment for COVID-19? Kanino po inirekomenda ang pag-take ng VCO at gaano po karami at kadalas? Sir Onin at saka Secretary, hindi pa ito ginagamit na therapy or supplement ang VCO dahil ang gusto ng ating mga authorities ay dapat madagdagan po ng mga studies pa o kaya researches tungkol doon sa benepisyo
ng VCO sa COVID-19. That's why we are actually implementing another study in Valenzuela wherein we will be having about 120 patients with the same design that we have implemented in Santa Rosa. However, in this in Valenzuela study, we are giving the VCO by putting it or placing it in a medicinal cup, disposable medicinal cup, directly being drank by our cases administered by the attending nurse. So ito po yung design ng ating study. It's just because we wanted also to know whether this can be tolerated solely when it is taken via oral route. So ngayon po ay meron na po tayong pasyente na nare-recruit. So far, wala pa po kaming nakikitang mga negative consequences na inire-report po ng ating mga pasyente doon. However, since COVID-19 is declining, no, the number of cases is declining, so it seems that Valenzuela City cannot actually give us the required 120 subjects. So we actually coordinated another study site in hospital ng Muntinlupa. So we just started, we have coordinated this with the director of Muntinlupa Hospital, and we presented this study already yesterday. So hopefully we can get the approval of their ethics too, because even though our ethics committee has approved this study already, we have to solicit another ethics committee approval in hospital ng Muntinlupa. So we are waiting for their go signal so that we can already recruit subjects in that hospital. Maraming salamat po Dr. Fabian Dairit at Dr. Imelda Angeles Agdepa. Ang isa pa po sa kanatapos lamang na proyektong sinuportahan po ng DOST at DOST PCHRD ngayon ay ang biosurveillance of COVID-19 in the Philippines. Ito po ay sa pakikipagtulungan sa Philippine Genome Center. Dahil sa pag-aaral na ito, nadiskubre ang P.3 variant ng COVID-19 virus sa Pilipinas. At upang ibahagi po ito sa atin, makasama po natin Dr. Benedict A. Maralit, Director DNA Sequencing Core Facility, at Dr. Cynthia P. Palma-Saloma, Executive Director, Philippine Genome Center. Magandang araw po. Magandang araw din naman sa inyo. Magandang araw po sa lahat. Ang layunin po ng proyektong ito ay magsagawa ng public health surveillance gamit ang genomic epidemiology perspective. Medyo technical po ito mga terminoloyang ito. Dr. Maralit, maaari niyo po bang ibahagi sa amin kung para saan po ang proyekto ito? Okay, noong 2020 na nagsimula pa lamang ang pandemya, ay interesado na talaga kami bilang PGC na pag-aralan ang COVID-19 at suriin ang genome sequence ng SARS-CoV-2. So actually, lampas na sa 5 taon na kaming nagsusuri at nagsisequence ng DNA at genomes ng iba-ibang organismo. So ilan diyan ay yung mga mikrobyo sa aquaculture, mga BSA sa academic lab, sa coconut industry at iba pa. Ang COVID-19 bilang napapanahon at malawak ang epekto sa bansa, minarapat naming simulan ang pagtingin sa RNA at genome nito. So ito ay dahil alam naming makakatulong ito sa pagsasagawa at pag-improve ng public health interventions ng COVID-19. At para na rin malaman natin kung ano ang mga dinedevelop na mga lunas, bakuna noon, ay kung ito ay mananatiling epektibo sa harap ng mutations na pwede nating makita. So nang masimulan natin ang pagtukoy sa genome sequence noong January gamit ang pondo na binigay ng DOST sa pamamagitan ng project na to, nasagot natin ang mga matunog na tanong noon. For example, kung andito na nga ba yung UK variant o yung tinatawag na B.1.17 variant. So alam naman natin na sa mga susunod na buwan ay na-detect natin ito at patuloy nating nakakita ng iba-ibang variants of concern, variants of interest, at ito nga yung katulad ng controversial na P3 variant. So ito ay sa pamamagitan ng yung expanded national biosurveillance
program sa tulong na rin ng karagdagang pondo ng Department of Health. So, ang proyekto na ito at study ay ginawa sa pamamagitan naman ng DNA or genome sequencing. So, ang genome sequencing ay isa sa mga major capacities and functions ng Philippine Genome Center. So, matagal na po talaga namin itong ginagawa sa pagbibigay mismo ng serbisyo sa kapwa natin Filipino researchers, pati na rin po sa mga tinatawag naming in-house research projects. Pero ang kaibahan po sa proyekto na ito ay marami po tayong kakolaborate. So for example, nagsama-sama po at nagtulungan ang mga iba't ibang miyembro ng ating gobyerno. At isa po sa mga major players natin dito ay yung Department of Health, DOST, kasama na rin po dyan. And sa active biosurveillance po, kausap po natin ang DOH Epidemiology Bureau. So ito po ay para matukoy kung ano ang mga samples at saang ospital manggagaling yung samples, para makumpleto natin yung ating mga dato at para po sa pag-track ng pagkalat ng COVID-19 sa ating bansa. So may 3 teams po sa Philippine Genome Center. So una po yung Clinical Genomics Laboratory, sila yung nag-i-inspection ng mga samples kung tama lahat ng labels. Sila na rin po yung nag-i-extract ng RNA. And then matapos dito, yung team po namin sa DNA Sequencing Core Facility ang nagpa-process ng samples at tinatawag po nating library preparation. So para maisalang po sa ating sequencer. So tinatawag po natin siyang NovaSeq 6000. So pagkatapos po ng mga ito, siguro mga 24 to 36 hours, ang sequencing data po ay pinapasa na natin sa Core Facility for Bioinformatics. So para matukoy po kung maganda ang data na nakuha natin at kung ano-ano nga ba yung mga lineage ng bawat sample, pati na rin po kung anong samples, kung ang samples ay may variants of concern or variants of interest. Kami ay natutuwa dahil sa kapabilidad ng Philippine Genome Center. Hindi tayo nahuli sa ibang bansa tungkol dito sa pag-generate ng information and data sa mga variants. Ano? At dahil doon at nagawa natin ng paraan yung pag-tracing. At in fact, na-discover din na yung tinatawag na P.3 variant. So, paano natin ito natuklasan? So, sa Loma. Gusto ko lang pong ibahagi sa ating mga tagapakinig na yung Pilipinas, among the Southeast Asian countries po, tayo na po yung may pinakamaraming na ideposito sa GSAID database. Yung GSAID po is the Global Initiative on Sharing All Influenza Data. And as we speak po, yung ating effort dito sa genomic biosurveillance, ang Pilipinas po ay nakapag-share na sa buong mundo ng 4,293 samples. So dahil na rin ito sa pagtutulungan ng DOST at saka ng DOH at saka ng mga iba-ibang laboratory sa buong Pilipinas na gawa natin ito. Sa bahagi po naman ng P.3 variant, nakita po namin ito, Secretary, kasi yung mga kasamahan natin doon sa Region 7, kinontak po kami sa Philippine Genome Center na meron silang spikes of cases at gusto nilang tingnan kung ano pa talaga yung variant ba ito, variant of concern pa ito. Nung kami nagsasagawa ng sequencing, nakita namin initially na ang pangalan ng variants marami is B.1.1.28. At kung titingnan po natin yung database ng Pangolin, which is the database which has all this phylogenetic analysis, makikita na yung B.1.1.28 is called the Brazil variant. Pero hindi po ito yung Brazil variant of concern. Tapos sinabihan po namin, masusi po namin pinag-aralan muli itong mga nakita nating mga sequences na nanggaling sa different cities and municipalities in the island of Cebu at saka sa Region 7, Oriental, Negros Oriental. At nakita po natin na in addition to being a B.1.1.28, nagkaroon po siya ng iba-ibang telltale mutations sa spike region. And eventually po, nang naisabit na natin itong mga sequences, they were actually classified as a separate lineage from the B.1.1.28 at naipangalanan po siyang P.3, which is really nickname ng B.1.1.28.3. So sobrang haba po, ginawa na lang siyang P.3. So ito po yung ating isang malaking
achievement at isang malaking output po ng ating genomic biosurveillance kasi po tayo mismo nakita natin na mayroon palang mga emerging variants na lumalabas dito sa ating bansa. Salamat, Dr. Saloma. At ano pa kaya ang mga nakaplanong gawin ng Philippine Genome Center? Okay, Secretary. So sa sinabi ko kanina, yung Southeast Asia, ang Pilipinas na po ang may pinakamalaking deposit ng na share sa buong mundo ng sa Southeast Asia ng mga SARS-CoV-2 whole genome sequences. So naisip po namin na kailangan na rin sigurong palakasin pa rin yung ating genomic biosurveillance by also increasing the capability of the different genome centers of the under the Philippine Genome Center umbrella. Ito po yung PGC Visayas at PGC Mindanao. So gusto po namin silang magkakaroon din ng kakayahan for next generation sequencing. That is isa po naming layunin, Secretary. At may pangalawa po, dahil may genomic biosurveillance capability na rin tayo, gusto po natin itong isabay tungkol sa pag-aaral din ng ating mga resulta ng pagbabakuna. Kasi sa kaalaman naman ninyo, di ba may mga cases na sinatawag nating breakthrough cases. Ito po yung mga cases kung saan yung isang tao na nabakunahan, makalawa na, for example, yung dose na natanggap niya, and yet nagpa-positive pa rin siya at saka symptomatic positive for a SARS-CoV-2 virus. So gusto po natin malaman kung may relationship ba ito sa mga variants of concern na nakikita natin dito sa Pilipinas at sa buong mundo. So alam naman ninyo, Secretary, na di ba yung Pilipinas, I think mga 7 different kinds of vaccines will be deployed in our country in the next few months. So gusto nating makita at ipatugma kung saan yung lugar na mas epektibo yung vaccine at saka kung ano yung mga variants in circulation. Dapat siguro magiging responsive tayo kung makikita natin, for example, may story of immune evasion o kung baga nagkakaroon pa rin sila ng reinfection. So sa palagay ko sa mga lugar na yun, dapat siguro ibang vaccine ang gagamitin at kung ano-ano pa nating mga ganong linking, no? Yung genomic biosurveillance where we have the capacity to determine the variants of concern at saka yung response ng ating mga pasyente at mga kapwa Pilipino tungkol sa iba-ibang vaccines na i-deploy sa ating bansa. Maraming salamat po muli sa ating mga panauhin, Dr. Raul V. Destura, Founder and CEO of Manila Health Tech Incorporated, Dr. Fabian M. Dayrit, Academician, National Academy of Science and Technology, President, Integrated Chemists of the Philippines, Dr. Imelda Angeles Agdepa, Executive Director, DOST FNRI, Dr. Benedict A. Maralit, Director, DNA Sequencing Core Facility, Dr. Cynthia P. Palmes Saloma, Executive Director, Philippine Genome Center. Gaya nga po ng sinabi ni Secretary Boy, ilan lamang ito sa mga proyektong sinusuportahan ng DOST PCHRD. Sec Boy, baka may nais pa kayo pabatid. Pasasalamat muli sa kanila. At pangalawa, masabi ko lang siguro na from the point of view naman ng science and technology, hindi naman tayo na huli sa pag-address sa mga concerns sa COVID-19. Siguro maliban na lang doon sa aspeto ng self-reliance sa vaccines. Kaya ito ay isa sa pinagtutuunan natin ng pansin. Kahapon ay may maganda tayong balita dahil napasama ang proposed bill on the Virology and Vaccine Institute sa priority bills na inilagay sa LEDAC listing. So yan ay napakalaking bagay na malagay sa priority listing ang pagsasabatas niyan. At ako'y nananawagan sa ating mga panauhin ngayon at sa iba pang mga siyentipiko na pagyaan ay natayo na sa pamamagitan ng batas ay pagtulong-tulungan natin ito dahil malaking bagay ang maging self-reliant sa vaccine, sa diagnostic kits, sa mga therapeutics na kailangan natin sa pag-address sa mga diseases na dala ng virus at iba pang mga nagdadala ng sakit. So, yun lang ang aking masasabi. Patuloy ang paglilingkod ng ating mga siyentipiko at researchers kahit na napakahirap na sitwasyon ngayon sa pagre-research. Salamat po. Sa aming pong pagbalik
Sasagutin ni Secretary Boy at ng ating mga panauhin ang tanong ng bayan. Huwag kayo bibitiw, magbabalik pa ang DOST Report. Oras na para sagutin ni Secretary Boy ang tanong ng bayan. Para sa unang katanungan, mula kay Maria Ara Perez, DZMM, ABS-CBN. Aside from virgin coconut oil, tawa-tawa at lagundi, may nakikita pa po bang other local products ng DOST that can help combat or mitigate COVID? Patutulong ako kay Dr. Dairit. Yeah, yes, Secretary de la Peña. In fact, we just submitted a paper to Philippine Journal of Science, which was accepted last week. We had a project with PITAC, that's the Philippine Institute for Traditional and Alternative Healthcare. We put out 3 volumes of studies on Philippine medicinal plants, covering almost 100 Philippine medicinal plants. These are the most well-studied among the Philippine medicinal plants. So meron itong botanical, may pharmacological, may phytochemical literature. And PITAC funded a study to look at these 100 plants and to select candidate plants that actually have reasonable evidence for success. So of course, everything now is repurposed, against COVID. So we don't have direct evidence of efficacy against COVID itself. But we had criteria to select, and what we looked at were direct antiviral properties. So these would be medicinal plants which have compounds which can attack or attach to the spike protein, since that seems to be the most common target among the proteins. But we also looked at their immunomodulatory and anti-inflammatory properties. Now, the advantage with the immunomodulatory and anti-inflammatory properties is hindi sila kailangang laban lang sa COVID, kasi these are general immune system responses. And then finally, the other benefit of medicinal plants is many of them are also effective against comorbidities. Alam natin yung mga comorbidities ng COVID ay yung diabetes, merong heart disease, merong obesity, ganun. So we did that, and I don't have it off the top of my head, but we have about 10 or 11 medicinal plants that we selected based on these criteria. Kasama dyan yung lagundi, of course kasama dyan yung VCO, tawa-tawa. Actually, tinignan namin yung kanilang mga properties. And then may andrographis. Actually, garlic is very good antiviral properties. So the publication hopefully will be coming out maybe by next week. And hopefully this would be, we suggested this as lead plants to look at. So of course, we cannot guarantee that they're effective, but at least from the criteria that we selected, these are, kung meron tayong, kumbaga, bibigyan investment sa additional medicinal plants, ito yung pwedeng tignan. Ang isa po niyong tanong, please share with us specific preparations being done for the soon-to-rise Virology Institute of the Philippines. Well, maraming preparasyon, from the point of view of the physical preparations, so ngayon ay nag-set aside na ang DPWH ng I think around 50 million para i-prepare
yung mga engineering and facilities design, no? Preparatory of course kung ma-approve na nga yung batas at magtatayo na ng facility, ready na yung design. Pangalawa ay nakuha na natin ang approval ng BCDA para mag-locate doon ang Virology and Virology Science and Technology Institute sa Clark, doon sa kanilang new area. Actually, ang nakakasakop na nun ay Tarlac na, no? Pero it's still inside Clark. At kainaman naman nun ay pagkakaloob nila ang gamit nun ng hindi inside, ng hindi babayaran, no? Ang pangatlo ay meron na tayong assurance from the Cabinet Infrastructure Cluster na kung iyan ay ma-approve na bilang batas, ay ipo-provide nila ang kinakailangan para sa pagtatayo ng facilities. It's around 500 million pesos. Doon naman sa mismong, of course, yung paghahanda natin, meron na tayo ng parang ng campaign doon sa mga interesadong tumulong dito, hindi lamang yung mga cooperate natin dito sa Pilipinas, kundi pati yung mga ibang eksperto, lalo na yung mga Pilipino that are based abroad para tumulong dito sa Virology Institute. At inaasahan din namin na yung ating namuhunan tayo sa pagkakaroon ng mga iba't ibang scholar sa iba-ibang linya na related dyan. Meron tayong mga sinuportahan sa master, sa PhD. Meron tayong tinatawag na MD, PhD ng mga scholars. Actually, sila ngayon ay busy na sa mga clinical trials na isinasagawa. And of course, para lang masimulan na ang mga pag-aaral, ay nag-approve na ang DOST sa tulong ng DBM ng initial set of projects tungkol sa na related sa virology. At yan ay bahagi ng mga nabanggit ko sa aking pagre-report kanina, na meron dyan yung pag-aaral sa mga antibody test kits for diagnosis, okay, using enzyme immunoassay. Meron dyan yung pag-aaral ng mga antigenic peptides na pwedeng makatulong sa vaccine development. Nandyan yung isolation ng Philippine common viruses of medical importance na pwedeng pag-aralan for antigen and antibody studies. Meron din niya yung pag-aaral ng mga ating mga plant extracts against multi-drug resistant bacteria, pati na rin yung detection ng mga food and waterborne bacterial pathogens para sa diagnostics din. At nandyan din yung gagawing pag-aaral sa Zika, pseudovirus as reference for diagnostics and vaccine development. So kahit wala pa siya, yung Virology Science Institute, may mga research na isinasagawa towards the establishment of that institute. Mula kay Divine Reyes, Unlad News Weekly, Manila Times School of Journalism. Kay Dr. B.A. Marali, ano po ang iba pang pakikibahagi ng inyong tanggapan sa mga hakbanging kontra COVID-19, lalo na sa panahon ito ng pandemya? Higit po sa pagtukoy ng mga variants of concern at saka variants of interest sa ating bansa. So patuloy po kaming nag-generate ng DNA sequences, genome galing sa mga kaso sa Pilipinas. So naisa publiko po natin ito para gamitin ng mga researchers sa buong mundo. Locally po, ito po ay pwede natin gamitin upang malaman ng istorya ukol sa mga interesting clusters of cases. So halimbawa po, meron po kaming collaborator sa PGH. So may mga spike of cases po dun sa hospital. So pwede po natin silang matulungan kung paano lumaganap yung cluster of cases doon. Meron naman po tayong sa Epidemiology Bureau at LGU kung saan merong spike of cases din sa locality. Nako-confirm natin po ito kung saan nagmula. Tapos malaman yung probable index case. And then bukod pa po doon, na-optimize na din po natin ang pagsasagawa ng sequencing ng COVID-19. At ito po ay hinahanda naming maging available sa mga kapwa natin Filipino researchers at ospital na gusto ring magsagawa ng kanilang research
na relevant po sa kanilang lugar, sa hospital, o sa cluster ng cases. So, also, yung mga collaborations po na nabuo sa proyektong ito ay nagpalawak ng ating capacity building for genomics. At ating pong masasabi na na-empower na po natin sila sa pagsasagawa hindi lamang po ng molecular testing, kundi yung tinatawag na next generation sequencing. At gayon din po yung pag-analyze naman ng genomics data na napaka-importante nga po tulad po ng mga pagtukoy ng variants of interest at saka variants of concern. Maraming salamat din po kina Angie Quadrabalibay, Good News Pilipinas, Tina Shotwell Clemente, DWDD, Bel Surara, Radyo Aguila, Net 25. Muli po maraming salamat sa Boy at sa ating mga panauhin. Mga kaibigan, abangan nyo rin po ang Bantay Bulkan tuwing Martes at Expert Talk Online tuwing Miyerkules alas 5 ng hapon kasama si Jel Miranda sa DOST TV Facebook page at YouTube channel. Mas marami pang balita mula sa mundo ng siyensya at teknolohiya ang ating pag-usapan. Kaya tutok lamang kayo tuwing Biyernes alas 4 ng hapon dito sa DOST TV Facebook page. Ako si Orin Miranda. Ito ang mga balita may kinalaman sa siyensya at teknolohiya para sa bawat Pilipino straight from the SNTO Authority ng bansa. Ito ang DOST Report.